Hello guys! Welcome back to my channel. Ang ating video ay tungkol sa bagong launch na smartphone, ang Xiaomi Poco C3. Ang kanyang mga features, specs and price quick review dito sa Pilipinas. Ang smartphone na ito ay nilaunch pa lamang sa India ngayong October 2020 na mayroong estimated price na 5,000 hanggang 6,000 pesos kung sakaling ilalabas na dito sa Pilipinas. At may mga color options na Arctic Blue, Lime Green at Matte Black. Para po maging updated sa ating mga bagong video, maaari lamang i-like, i-share at mag-subscribe sa ating YouTube channel. Maraming salamat po!